Hi, life update lang. Medyo sobrang busy these days. Malalaman na naman yan kung bakit in the coming days, kaya naman mabilis at straightforward na video lang tayo for today. Isa sa mga common complaints na kinatatakutan ng mga tao ngayon ay ang ubo. Ito ay dahil ang ubo ay maaari maging sintomas ng isang malubhang sakit. Kaya naman sa video natin na ito, pag-uusapan natin ang ubo at kung ano nga ba ang maaari natin gawin patungkol dito. Pero bago po yan, para sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Dr. Dex. Isa po akong DOH Certified Primary Care Physician, isang International Board Certified Lifestyle Medicine Specialist, at isang Registered Nutritionist Dietitian. Ang haba. Mahilig lang po talaga ako mag-aral. Joke lang. Nagbibigay ako ng libreng impormasyon patungkol sa mga kalusugan dito sa channel na to, kaya naman subscribe ka na to learn more. Welcome to Real Nutrition Doctor. Ayun, kapag sinabing ubo, may ilang klase niyan. Commonly, ito, dry cough o yung ubo na walang plema, or yung wet cough or productive cough na ubo na mayroong kasamang plema. Pero kahit na ano pa mang uri ng ubo yan, sa panahon ngayon, parang isang napakalaking kasalanan sa mundo ang pagkaubo. At dahil nga po ganyan, maraming mga tao ang nangangamba para sa kanilang mga kalusugan. At madalas, kapag nasa public place, nilalabanan natin ang ating urge umubo dahil nakakahiya. At kapag kaganyan, syempre, ang gusto na lamang natin ay maging maayos na agad ang ating mga ubo. So for the purposes of this video, pag-usapan muna po natin ay ang productive cough o yung ubo na may kahalong plema, kasi baka naman po mabore kayo kung pati yung ibang klase ng ubo ay pag-uusapan natin. Sabi nga nila, isa-isa lang, mahina kalaban. Let's start! Ang ubo actually ay isang mekanismo ng ating katawan para protektahan ang ating lungs. Nagkakaroon po ng plema kapag nagkakaroon ng build-up ng mucus na ating airways, either sa upper portions tulad ng sa ilong or throat, o di kaya naman po ay sa inyong lower respiratory passages katulad ng trachea, bronchi, or bronchioles. Nangyayari to usually kasama ng iba pang mga sakit katulad ng trangkaso, sipon, o di kaya naman ay infection nga po sa ating respiratory tract. Maaari din po magkaroon ng build-up ng mucus dahil sa hindi magandang quality ng air na dulot ng mga dust particles. At kapag mayroong build-up ng mucus, maaari itong magdulot ng infeksyon mula sa mga viruses at bacteria. Pag nagkataon, maaaring magkaroon ng pamamaga sa ating respiratory passages na siya namang magpapalala ng kondisyon ng pasyente. At dahil nga po ang ating katawan ay built for survival, kapag tayo po ay umuubo, ito ay pamamaraan ng ating katawan para i-expel yung mucus na yan papalabas. At dyan na po papasok ang mga gamot katulad ng mucolytics. Hala, ano yung mucolytic? Huwag magpa-intimidate. Hatiin natin yan. Muco, meaning mucus, at lytic, meaning pang-dissolve or lusawin. So, parang nilulusaw yung mucus. O di ba simple lang? Sabi ko sa inyo, huwag magpa-intimidate sa mga ganyang salita. Dahil nga po ang ubo ay maaaring sintomas ng pagkakaroon ng impeksyon sa ating respiratory passages, worth noting na nakita sa ilang mga pag-aaral recently na ang mga taong mayroong deficiencies sa mga minerals katulad ng zinc ay mayroong mas mababang immunity laban sa mga nagdudulot ng impeksyon. Napag-alaman din sa ilang mga pag-aaral na ang zinc ay nakatutulong sa pag-modulate ng ating immunity at pag-regulate ng ating inflammatory response. Bukod pa po sa mga nabanggit, marami ring mga pag-aaral ang nagsasabi na ang zinc ay kritikal na kinakailangan ng ating katawan upang labanan ang mga impeksyon katulad ng bacteria at maging mga viruses sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating resistensya. Ito ay dahil tumutulong din po ang zinc sa pagpapababa ng tinatawag na oxidative stress na siya naman naninira ng ating katawan during states of infections katulad ng mga viral infections. Dahil dito, maaaring mas maging maiksi ang duration ng pagkakaroon ng taong mayroong acute respiratory infection kapag mayroong zinc supplementation. Kaya naman maaari din talagang masabi na maaaring makatulong ang zinc upang mapababa ang inflammation sa mga taong mayroong infeksyon. Combining yung zinc at yung isang mucolytic na alam natin called carbocysteine, maaaring makatulong ang dalawang ito para maibsan ang nararamdaman ng mga pasyenteng mayroong productive cough o ubong may plema. Ang carbocysteine ay tumutunaw ng plema at ang zinc naman ay tumutulong sa pagpapalakas ng resistensya para malabanan ng impeksyon. Also, do take note na pinakamaganda pa rin po ang magpakonsulta sa doktor na pinakamalapit sa inyo, lalo na kung mayroon na kayong mga warning signs katulad ng hirap sa paghinga, sobrang pananakit ng dibdib, hindi mawala-walang lagnat, pamamawi sa gabi, At syempre kung magtatagal ang inyong ubo like more than 2 weeks, ito ay dahil wala pa rin po talagang tatalo sa complete medical history and physical examination.
Gayun din, sa panahon ngayon, kinakailangan pa rin po talaga natin ng social distancing, paghuhugas ng kamay, pag-maintain ng tamang timbang, pagsasaayos ng inyong mga kinakain sa pamamagitan ng pagkain ng masusustansyang pagkain katulad ng gulay at prutas, at syempre rich sources din ng mga minerals katulad ng zinc na matatagpuan sa pumpkin seeds, chickpeas, cashews, and grass-fed beef. Gayun din, suggest ko na rin po na uminom ng maraming tubig dahil nakatutulong ang mga hakbang na ito para maiwasan ang pagkakaroon ng mga sakit. At kung bago-bago lang naman ang inyong productive cough or wet cough at medyo chill lang naman siya, pwede pong subukan ang mucolytic na carbocysteine, at sabi ko nga kanina, better kung mayroon itong kasamang zinc para makatulong sa respiratory infections. At ang carbocysteine and zinc ay makikita na rin natin in the form of Solmux Advance. O di ba? May carbocysteine na, meron ka pang zinc. San ka pa? Kung mabisa ang nakasanayan po ninyong Solmux, lalo nang mabisa pa rin ang Solmux Advanced, at maaari itong makatulong na maagapan agad ang inyong mga ubo. Akalain mo yon, may ibibilis at mas pwede pa palang maging mabisa ang kilala na nating Solmux. At yon, sing bilis ng Solmux Advance ay ang mabilis na rin nating video for today. Sana ay mayroon po kayong natutunan. Yung other types of cough at iba pang mga dahilan ng pag-uubo, next time na. Medyo kinakailangan ko na rin punta po sa itong video na to dahil call time ko na rin. At muli po, ako po si Dr. Dex. I'm your real nutrition doctor. I'll see you in optimal health.